Ito guys, yung pinabrigate natin na baluster. Yung kanya meron tayong nilagay na close for the safety. Yan. Yan guys, yan. Ito yung nilagay na kan para sa mga bata. Yan. Ito yung kabuuan ng pinabrigate natin na baluster. So, ito naman yung cover niya rito sa baba dahil medyo maluwag. Nilagay natin ito. Yan. Yan. Yan siya. Ano na? Nilagay. Yan. So, guys. Ayan. Para safety sa mga bata yan mga guys. Yan. Ang kabuuan niya. Tatanggalin natin. Ito na. Tanggalin na natin ito. Ayan. Tanggalin natin. Tanggalin natin. Ayan. Ayan yung kabuuan ng symbol natin mga guys na baluster. Tapos natin so ayan ayan
Tapos ito, posting natin. Yan mga guys. Para sa safety ng mga bata yung pinto na yun mga guys. Yan. So, natapos na natin mga guys yung fabrication natin. Ito naman yung pinturang gagamitin natin. Ito naman guys yung gagamitin natin na pintura. Quick Dry Enamel 400 white Davis ang brand mga guys. So, ito yung gagamitin natin na pintura. Dahil natapos na natin yung fabrication ng baluster sa stairway, ipinturahan natin sa susunod mga guys. So ipapakita ko ulit sa inyo pag napinturahan ko na, para makita nyo yung kagandahan niya mga guys. So dahil natapos na natin yan, paprikit lang natin ito. Pag napinturahan ko na, papakita ko muli sa inyo mga guys. Nawa na sihan kayo sa aking video mga guys. At huwag yung kakalimutan tangkilikin ang aking mga video pang darating mga guys. Ito ay aking design lang sa sariling design itong mga guys. Ito sarili kong design. Ito binili ko ito, na symbol ko lang. So hanggang dito muli mga guys. Huwag niyong kalilimutang mag-subscribe sa aking channel, Joe Creator TV. At huwag niyo na rin kakalimutan i-like and subscribe mga guys. Ayan. So hanggang sa muli mga guys. Patuloy niyo pang patangkilikin at papanoorin ang aking mga video mga guys. Okay, hanggang sa muli mga guys. Bye bye and God bless all.